Kumusta mga bata? Tara! Tuloy kayo sa klase ng kindergarten. Ako si Teacher Pia! Magandang araw! Kumusta kayo? Ngayon ay pag-aaralan natin ang pagsusunod-sunod ng mga kilos, pangyayari o gawain. Pero bago yon, basahin muna natin ang kwento tungkol kay Berto at mga kasamahan niyang bumbero. Araw ng Biyernes sa Bayan ng Pag-asa, nakatanggap ng tawag ang istasyon ng bumbero na may nasusunog na bahay sa hindi kalayuan. Walang pag-aalinlangan, pumunta si Berto kasama ang iba pang bumbero. Inapula nila ang apoy. Laking pasasalamat ng mga tao kina Berto dahil hindi gaanong malaki ang pinsala ng apoy at walang nasaktan. Nagustuhan niyo ba ang kwento? Yay! Ano ang unang nangyari? Nagpasalamat sa mga bumbero ang mga tao sa Bayan ng Pag-asa? May nasusunog na bahay sa Bayan ng Pag-asa? O inapula ng mga bumbero ang apoy sa nasusunog na bahay? Kung ang sagot mo ay may nasusunog na bahay sa Bayan ng Pag-asa, magaling! Ang unang nangyari sa kwento ay may nasusunog na bahay sa Bayan ng Pag-asa. Ano ang sumunod na nangyari? Nagpasalamat sa mga bumbero ang mga tao sa Bayan ng Pag-asa? O inapula ng mga bumbero ang apoy sa nasusunog na bahay? Kung ang sagot mo ay inapula ng mga bumbero ang apoy sa nasusunog na bahay, magaling! Yay! Ang sumunod na nangyari ay inapula ng mga bumbero ang apoy sa nasusunog na bahay. Ano ang huling nangyari? Kung ang sagot mo ay nagpasalamat sa mga bumbero ang mga tao sa Bayan ng Pag-asa, mahusay! Yay! Ang huling nangyari ay nagpasalamat sa mga bumbero ang mga tao sa Bayan ng Pag-asa. Ang mga bumbero tulad ni Berto at ng kanyang mga kasama ay nagbubuwis ng buhay para gampanan ang kanilang tungkulin. Kaya nararapat lamang na pasalamatan natin sila. Tandaan, may mga pananda na ginagamit na naghuhudyat ng pagkakasunod-sunod ng mga kilos, pangyayari o gawain. Ito ay ang una o bilang isa para sa pagsisimula, sumunod o bilang dalawa para sa gitna, huli o bilang tatlo para sa wakas. Malinaw ba ang mga ito sa inyo mga bata? Magaling! Yay! Anong pananda ang ginagamit para sa pagsisimula? Kung ang sagot mo ay una o bilang isa, tama ka! Yay! Ang una o bilang isa ang pananda para sa pagsisimula. Anong pananda ang ginagamit para sa gitna? Kung ang sagot mo ay sumunod o bilang dalawa, magaling! Yay! Ang sumunod o bilang dalawa ang pananda para sa gitna.
anong pananda ang ginagamit para sa wakas? Kung ang sagot mo ay huli o bilang tatlo, mahusay! Ang huli o bilang tatlo ang pananda para sa wakas. Narito naman ang dapat mong gawin kung nasusunog ang damit mo. Tandaan. Una o bilang isa. Stop. Huminto ka. Huwag tumakbo. Sumunod o bilang dalawa. Drop. Dumapa ka. Agad na dumapa sa sahig. Huli o bilang tatlo? Roll. Magpagulong-gulong ka. Takpan ang mukha gamit ang mga kamay at magpagulong-gulong para mamatay ang apoy. Stop. Drop. Roll. Una. Sumunod. Huli. Malinaw ba ang mga ito sa inyo, mga bata? Kung nasusunog ang damit mo, ano ang una mong dapat gawin? Kung ang sagot mo ay stop, huminto, magaling! Ang una mong dapat gawin ay stop. Huminto ka. Huwag tumakbo. Ano ang sumunod mong dapat gawin? Kung ang sagot mo ay drop, dumapa, mahusay. Ang sumunod mong dapat gawin ay drop, dumapa ka. Dumapa agad sa sahig. Ano ang huli mong dapat gawin? Kung ang sagot mo ay roll, magpagulong-gulong, magaling! Ang huli mong dapat gawin ay roll, magpagulong-gulong. Takpan ang mukha gamit ang mga kamay at magpagulong-gulong para mamatay ang apoy. Stop, drop, roll. Una, sumunod, huli. Kung sakaling may lindol naman at ikaw ay nasa loob ng bahay, paaralan o anumang gusali, tandaan ang drop, cover at hold. Una o bilang isa, drop. Yumuko at kung maaari ay lumuhod. Sumunod o bilang dalawa, cover. Protektahan ang ulo gamit ang mga braso, matitigas na libro o iba pang matitibay na bagay. Huli o bilang tatlo, hold. Manatili sa posisyon hanggang sa matapos ang pagyanig. Drop, cover, hold. Una, sumunod, huli. Kung sakaling may lindol at ikaw ay nasa loob ng bahay, paaralan o anumang gusali, ano ang una mong dapat gawin? Kung ang sagot mo ay drop, magaling! Ang una mong dapat gawin ay drop. Yumuko ka. At kung maaari, lumuhod ka. Ano ang sumunod mong dapat gawin? Kung ang sagot mo ay cover, mahusay! Ang sumunod mong dapat gawin ay cover. Protektahan ang ulo gamit ang mga braso, matitigas na libro o iba pang matitibay na bagay. Ano ang huli mong dapat gawin?
kung ang sagot mo ay hold? Tama ka! Hold, manatili sa posisyon hanggang matapos ang pagyanig. Drop, cover, hold. Una, sumunod, huli. Gawin natin. Pagsunod-sunod din ang mga kilos, pangyayari o gawain. Isulat ang bilang isa hanggang tatlo. Pagpisa ng itlog. Isa, dalawa, tatlo. Una, sumunod, huli. Pagtubo ng halaman. Isa, dalawa, tatlo. Una, sumunod, huli. Paghahanda ng pagkain. Isa, dalawa, tatlo. Una, sumunod, huli. Pagpapagamot sa doktor. Isa, dalawa, tatlo. Una, sumunod, huli. Pagluluto ng tinapay. Isa, dalawa, tatlo. Una, sumunod, huli. Kung tama lahat ng sagot ninyo, ito ang para sa inyo, mga bituin! Ang mga larawan ay nagpapakita ng katangian na mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba. Lapis, mahaba, mas mahaba, pinakamahaba. Pantalon, mahaba, mas mahaba, pinakamahaba. Lubid, mahaba, mas mahaba, pinakamahaba. Bilugan ang nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba. Mga sanga. Mahaba, mas mahaba, pinakamahaba. Ang mga sanga ba ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba? Opo! Ang mga sanga ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba. Kaya ang mga ito ay bibilugan. Mga sinturon. Pinakamahaba, mahaba, mas mahaba. Ang mga sinturon ba ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba? Hindi po! Ang mga sinturon ay hindi nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula mahaba, mas mahaba, at pinakamahaba. Kaya, hindi ito bibilugan. Mga buhok. Mahaba, mas mahaba, pinakamahaba. Ang mga buhok ba ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula mahaba, mas mahaba,
at pinakamahaba? Opo! Ang mga buhok ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula mahaba, mas mahaba at pinakamahaba. Kaya ang mga ito ay bibilugan. Narito naman ang mga larawan na nagpapakita ng katangian na malaki, mas malaki at pinakamalaki. Mga bola, malaki, mas malaki, pinakamalaki. Tasa, malaki, mas malaki, pinakamalaki. Plato, malaki, mas malaki, pinakamalaki. Ikahon ang mga larawan na nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula malaki, mas malaki, at pinakamalaki. Mga mansanas, malaki, mas malaki, pinakamalaki. Ang mga mansanas ba ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula malaki, mas malaki, at pinakamalaki? Opo! Ang mga mansanas ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula malaki, mas malaki, at pinakamalaki. Kaya, ang mga ito ay ikakahon. Mga ensaymada, malaki, mas malaki, pinakamalaki. Ang mga ensaymada ba ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula malaki, mas malaki, at pinakamalaki? Opo! Ang mga ensaymada ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula malaki, mas malaki, at pinakamalaki. Kaya, ang mga ito ay ikakahon. Mga bato, pinakamalaki, mas malaki, malaki. Ang mga bato ba ay nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula malaki, mas malaki, at pinakamalaki? Hindi po! Ang mga bato ay hindi nagpapakita ng tamang pagkakasunod-sunod mula malaki, mas malaki, at pinakamalaki. Kaya, ang mga ito ay hindi ikakahon. Kung tama lahat ng sagot ninyo, ito ang para sa inyo, mga bituin! Hanggang sa muli, paalam!